Hello guys, welcome back to my channel Simply CM, and today we are going to open this package. Oh, yeah, we are going to open this package guys. Binili ko siya sa, paano ba pag-pronounce nan? Shein? Oo. That's a very popular online shopping website. Ganyan. Tapos nakikita-kita ko siya lagi. So, naisip ko, okay, I'm gonna try and see kung ano bang meron sila talaga. And ang mura ng mga ng mga products nila. And I'm pretty sure, kasi nga, it is from, itong product na to is, you can see, from Hong Kong. There. From Hong Kong siya, yung nag-send, pero 2 weeks lang dumating na dito. So, I'm not really sure kung parang may, I don't know. But anyway, in-order ko siya 2 weeks ago, and dumating siya. And yeah, i-open natin, and first time kong mag-order sa Shein na website. And I'm excited. Mura yung nagastos ko dito guys. And may mga in-order akong blouses, may mga, wait lang. Ano siya ha? Yung, okay, ayaw ma-open dito. Open natin dito. There. Wow! Nakikini-kinita ko na. Wow. Tapos, tingnan natin ulit. Yeah, ito yung parang process kung paano siya isauli pag hindi siya kasya or something is wrong. Tapos, ito yung mga description ng aking mga pinamili. There you go. Hindi nyo mabasa. Hindi ko rin masyadong mabasa. Wala yung eyeglass ko. But then, it's blouses and yung mga fake flowers and throw pillow cases. Kasi, yung kuluni namin guys, yung parang tiny house namin, malapit na talaga siyang matapos. So, gusto kong lagyan yung sofa doon ng napakaraming, alam mo na, mga throw pillows, parang maganda at masaya. What's nice about this is, tingnan nyo, may mga paganito pa sila. Yung mga bag na to, pwede naman siyang ma-reuse, diba? So, naisip ko pag mag-travel by September, uwi kaming Pinas, pwede ko siyang lagyan ng mga things dito para ma-organize ko yung mga things na ilalagay ko sa luggage namin. Sana magkasya. Anyway. My God, pink na pink! Pink na pink guys, kasi summer dito ngayon, and ay, medyo malaki siya. Malaki ba? Ang laki! Ang laki. Pero ito yung parang smallest size nila, 36. So small. Pero pag hindi siya magkasya sa akin, I think it's not worth it naman na parang isauli ko, because parang sobrang mura niya. So ibibigay ko na lang to sa uwi akong Pinas. So kung hindi ito magkasya, ibibigay ko sa kung sino man yung magkakasya nito. Pero ito siya, ang laki. Pero baka malaki lang tingnan, pero okay naman pag sinuot. But anyway, ito yung first blouse. 36 yung size niya. Brand, as you can see. There. Maganda sana siya. Ang laki lang. Anyways, ito yung first. Lagay natin to dito para yung blouses na muna yung i-first natin. Oh my God, please naman, kahit isa lang, may magkasya sa akin. Second, please. Oh, ito, kasya to for sure. Ganyanin natin. Wow! Ito gusto ko. Feel na feel ko. Yan. Anong size nito? Oy, hindi man makita, oy. I don't know. Hindi siya makita. Try natin. Okay. So, 34 ang size. Extra small. Ito, magagamit ko talaga. And I like it. It's actually good quality, guys. The other one, hindi masyado. Pero ito, tingnan nyo. Nice. This one, I'm happy.
There, lagay muna natin dyan. Ano pa ba? My God, sana talaga. Please. One, hindi magkasya. Nakikita ko na. The other one is magkakasya. And this one is... Bakit pa pink talaga ako? Uy. Okay lang, summer naman. Ito magkakasya din to. I don't know, it looks big. Yan. Pero baka magkasya. Para feeling ko lang na parang medyo maliit. Pero, ay medyo maliit, medyo malaki. Pero feel ko naman magkakasya siya. And I like it also yung parang ganyan. Pero pag feeling ko, ang dami kong feeling. No, naisip ko parang pag nilabhan ko to, baka liliit pa siya. So magkakasya sa akin, yeah. Size 36. Malaki. It's fine. Pamigay natin to. Pangpasalubong. Mangganda sana. Gusto ko yung mga ganito ba, pag girly-girly. Anyway, let's see. Baka malaki lang tingnan, but then kasya later on. 36. Oh my God. Ito. Small na naman. It's fine. Ano ito? Pag hindi ito kasya, iyak ako. Okay, size 36. Pero mukha namang magkakasya. Look. It's so pretty. Look at yung details. Look at yung details. Kasya to, guys. Pagkakasyahin ko to. Pagkakasyahin. Nice. There. Bag dyan. Ano pa ba? Pero ang mura lang talaga ng bili ko dito. Kasi pag bibilhin mo dito to sa Denmark, nasa mga 100 plus kroner na yung isa. Tapos ito, nasa mga 50 kroner ata yung bili ko. Or 39 kroner, mga ganon. Ito din, oh. Grabe, ang laki naman, oh. No, baka hindi. Try natin later on. Pero ito, size is small. 36, Europe size. Mahilig na talaga ako sa mga flower. Kasi nga naman, nung binili ko to 2 weeks ago, sobrang init dito. And I needed something na pang summer ba. Anyway, ano pa ba? Ito na yung, oh my gosh. Please naman. 36. Pag 36, questionable. Pag 34, pwede. Oh. This one is 34. Look, guys. Look. Pretty, pretty. There. Gusto ko to. Malamig yung ano niya. Malamig yung tela niya. Polyester, 100%. Yeah. Actually, yung polyester, hindi siya malamig. Parang medyo warm siya. Pero it's okay. It's nice. It looks so pretty. Yung details niya. I love it. Yan. Kasya yun sa akin. I'm pretty sure. Ito, parang hindi. 36. Ang lalaki. Anyway, pagkakasyahin ko to. Maganda din siya, oh. There. Ganda pa naman. Anyway, size 36. Darandan, dandan. Ilang blouses ba binili ko? 1, 2, 3, 4, 5, no, 6, 7. 7 blouses yung binili ko. And I think 4 of this ay magkakasya and 3 ay hindi. Pero, pag trinay natin mamaya, baka magkasya. And the next na mga pinamili ko ay mga ano na, guys, pillowcase. Kasi gusto ko yung sa kuluni namin, lagyan ko ng mga, para kasing, alam nyo, yung kulay ng sahig doon is dark, parang black, ganyan. Yung, ano, yung walls, white. So, it's fine. Pero yung magiging outside daw ng tiny house namin, black daw yung ipipaint. So, gusto ko sana, na parang pagkapasok mo, kahit itim dyan, itim dito sa yung floor. Pero yung mga nakadisplay, yung sofa namin doon, mga ganitong kulay din. So, gusto kong lagyan ng mga makukulay. Oh my God! Look! It's so pretty!
Ang ganda! Ganda niya, promise. Hindi ko na-expect to. And then yung ano niya, yung cloth niya, ang ganda din. This one, I'm very, very happy. Lahat ng mga in-order ko, guys, ilalagay ko yung link below para baka gusto nyo din, ganyan. So far, magkano ba to? Is it the same? Yeah. Dalawa pa na yung in-order ko na ganito. Ano na ba? There. Grabe, I'm so happy. So, dalawang ganito para partner. And then, what else did I order? Tagdadalawa pala. And then, I have this also. Ito, magandang lalagyan. Gusto ko yung mga pa-zipper-zipper na ganito ba? Kasi, parang you can still reuse it. Compared to the normal na plastic na ganito. Parang after, wala na. But this one, you can save. Ooh. Wait lang, ako muna titingin. Paano ba? Ganyan ba? Hindi. Pag ganyan. Doesn't matter, it's like abstract thing. Look. Pretty. Oh, makulay ang mundo. This one, I'm very happy. Very happy. So, dalawang ganyan. Bayan natin ipasok there. Next would be pink. Pink chocolate. Ito na. Oh, this one. This one is also so pretty. Tingnan nyo. Ganyan. So, dalawang ganito din para partner pag ginamit. So, this one, I'm very, very happy talaga. I did not expect na yung quality pala is like in super ganda. Yeah, super ganda. Pero yung ano lang, yung sizes, medyo nagkamali ako dun. Dapat pala talaga yung size is 34. Kasi feeling ko naman, medyo lumaki-laki ako konti. So, inisip ko, baka pwede 36 ganyan, pero malaki pala talaga. But anyway, ito yung next. Fake flowers. Fake flowers. I know, madaming magsasabi na parang, oh, you shouldn't order that kasi parang magano lang, magkukolect lang ng dust. Ito pa. Pero guys, ganito kasi yon. Ano, alam niyo yung parang, pag bibili ako ng flowers, kasi gusto ko medyo may kulay konti yung table, ganyan. Pag bibili ako ng flowers, guys, parang in 3 days or in a week, wala na. Diba? Pero, pag bibili ka ng pike, forever, na hindi siya mamamatay. Pero, you just have to make sure na, you know, i-clean mo. And then, yeah, I know, it's, kasi naman, pag bibili din ako ng plants, guys, hindi talaga ako maayos mag-alaga ng mga tanim. So, namamatay lang talaga sila sa kamay ko. May isang akong tanim dito na parang, oh my God, ano bang tawag doon? Basta may isang ano ako dito, isang tanim ako na parang ang tagal na nandito, nakalimutan ko na may tanim pala ako. So, the next thing I know, nung tiningnan ko, wala, patay na. So, naisip ko, maganda siya, oh. See, it's so pretty. So, may, doon sa, ano namin, tiny house, may maliit na kwarto doon na parang temporarily, gagawin ko siyang parang office ko. So, lalagyan ko ng parang paganyan, pa-flower style. It's so pretty. Oh my God. Nice. Tapos ito, so, dalawang pa-pink. Tapos, this one is also really nice. It looks like a tree with flowers. There. Ganyan. Pero kailangan ko siyang alam nyo na, para pag ganyan-ganyan muna, para bumuka. So, yun guys, yun yung lahat na in-order ko sa Shein. Kung yun yung pagkabasa. Ang dami kong na-order at yung nagastos ko is nasa, tingnan natin. Saan ko i-check? Dito. Wait lang. Oh, nagastos ko 500 kroner. 509 kroner to be exact. And
ano siya, feeling ko mura na talaga siya. Kasi 7 blouses pa naman. And if you think about it, itong mga blouses na to, let's just say 100 kroner each kung bibilhin ko dito sa Denmark. Tapos itong mga 2 pillows na to, let's just say 80 kroner each. Laki ng savings ko. Pero yun nga guys, yun. So, bibili ba ako ulit sa Shein na ano na site? Bibili pa din ako. And sobrang bilis pala. Kasi, okay, dati nag-order ako sa Wish. And then normally it will take almost 2 months before dumating yung product. Pero itong Shein na to, in-order ko 2 weeks ago. Tapos dumating na siya. Grabe, ang bilis. So, yun. Satisfied ba ako? Yes, satisfied ako. So, yun guys. So, bibili pa rin ako ulit doon. Titingnan ko muna. Pero, maybe later on kasi kabibili ko lang, di ba? But anyway, yun guys. Thank you so much for watching and enjoy the rest of your day.